Isang mapagpalang araw sa inyo, Boss Lupin dito at welcome back sa ating channel. Kung ang inyong Epson L3110 printer ay biglang huminto, may nagbi-blink na red lights at may lumabas na error sa screen nyo na a printer's ink pad is at the end of its service life, nasa tamang video kayo. Hindi nyo kailangang bumili ng bago o mag-contact agad sa Epson support at magbayad na mahal. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo kung paano ito i-reset ng mabilis at libre. Gamit lang ang inyong computer. Ang kailangan nyo lang gawin ay i-download ang ating Epson L3110 Resetter Tool na nasa description box sa baba. Paalala lang po kung sakaling hindi nyo makita ang link sa description, i-check nyo lang po sa ating comment section na nakapin o nasa pinakamataas po ang link natin dyan. Ligtas po ito at 100% free download mula sa Google Drive na in-upload ko. So, siguraduhin nyo lang na ang Epson L3110 nyo ay nakasaksak sa computer gamit ang USB cable at naka-on ito bago natin na simulan ang pag-reset. So, simulan na natin. Okay. Ngayon pagkatapos niyong ma-download ang file, pumunta agad kayo sa inyong downloads folder. So, pagka-download niyo, makita niyo rito ang compressed file na Epson L3110. So, 'pag ni-right click niyo 'yan at puwedeng extract all pagka Windows ang gamit niyo, pero 'pag WinRAR kayo, extract to Epson L3110 resetter. So, nangyari ito ng Epson L3110, 3110. So, sa loob nito, makita nyo application file na pinangalan ng adjustment program.exe. Ito ang Epson adjustment program para gumana ito na maayos at walang maging restriction, pwede nyo i-right click siya saka sa run as administrator. Kapag may nag-prompt na security question sa screen, i-click nyo lang ang yes. So, pwede nyo rin siyang i-double click. So, ngayon, ah, buksan na natin ang program. So, nakabukas na ang program. So, sundan nyo lang ang mabuti ang i-click ko. So, ngayon sa ating Epson L3110, una natin i-select itong select button sa itaas. Ito. So, pag click natin ang select, naka-default na po si L3110 at saka yung destination niya ECC at saka English na language. Yung port niya pwede na itong i-auto selection. I-click nyo lang ang OK. So, at pagkatapos nyon, i-click natin itong particular adjustment mode na button na nasa kanang bahagi sa baba. Ngayon, um, i-click natin, actually dito sa listahan, kailangan natin hanapin ang maintenance section na nandito. So, maintenance section po. Tapos, pag nag-scroll ka, okay, makikita nyo ang waste ink pad counter na nasa maintenance lang. So, i-double click ito at o kaya ay i-click ang OK. So, dito sa counter window natin, may lalabas na dalawa. So, lagyan nyo ng check ng maliit na count sa tabi ng main pad counter at saka plate and pad counter. So, pagkatapos ito, i-click muna natin ang check button para malaman natin kung ano ang status ng waste pad niya, reading niya, ng counter niya. So, mache-check mo dito sa percentage na nag 100% na siya. So, yan talaga ang nagko-cause ng hindi na siya maka-print kasi pinipigilan niya ng printer na mag-print. So, kapag umabot na ito sa 100%, ibig sabihin nito ay puno na ang digital counter niya, kaya lumalabas ang end of its service life na error. So, lumalabas din itong error na to, communication error, error code na to, kasi wala tayong printer na kinabit sa computer or sa laptop natin ngayon. So, mangyayari is mag-error talaga siya kasi ibig sabihin nitong error message na to is hindi niya nakikita yung printer na nakasaksak or naka-attach or nakasaksak sa computer mo. Oo. So, pero pagka nakasaksak na siya, lalabas dito ang mga points niya at saka naka 100% na siya. So, para ma-clear natin ito, ah, i-check natin, siguraduhin natin i-check itong dalawa. Tapos, yung main pad counter at saka plate and pad counter. At i-click naman natin ngayon ang initialize.
So, may lalabas na pop-up box na hihingi ng kumpirmasyon, tapos i-click nyo lang ng okay. So, pagka sinabi nyo when the okay button is clicked, counter will be initialized. So, pag click mo ng okay niyan, magsasabi siya na pwede mo nang i-turn off ang computer mo. So, pero sa atin ngayon eh, hindi natin nakakabit yung printer natin na L3110. So, hindi talaga siya gagana kasi naka-error siya. Kasi wala tayong printer na pwede nating i-reset. Pero pag meron na kayo, isaksak nyo para masubukan nyo. So, ayun, mabilis lang. So, may lalabas na pop-up na nagsasabing please turn off the printer. Again, sa part na ito, huwag nyo muna i-click ang okay. Ang gagawin nyo muna ngayon, lumapit kayo sa yung printer at pindutin ang mismong power button ng yung Epson L3110 para mamatay ito ng tuluyan. Kapag patay na yung printer, balikan niyo ang computer at i-click niyo yung okay na pag sinabi niyo, please turn off your printer. Mapapansin niyo na normal na ulit ang takbo pag ah, inon mo siya ulit. Wala nang magbiblink na pulang ilaw at steady na ang power light niya. Ibig sabihin tagumpay ang pag-reset natin. So, ganun lang po kadali at kabilis mag-reset sa ating Epson L3110 na mga printer. So muli, ang link ay nasa description at sa pinned comment section natin. Kung hindi nyo makita sa description, pakicheck lang po ang comment section kasi nandun yun. Kung nakatulong sa inyo ang simpleng screen tutorial na ito, paki-like naman ang ating video, mag-iwan ng comment kung gumana rin sa inyo, at mag-subscribe sa Boss Jubin channel para iba pang madadaling tech guides at tutorials. So maraming salamat po at magkikita-kita tayo sa susunod nating video.